Gagawa ako ng outlet dito para sa refrigerator. Eto. Bubutasan ko to. Ilalagay ko itong utility box. Tapos itong outlet dito, tatanggalin ko na yan. Ilalagay ko siya dito. Dahil dati, yung rep ko, ang pwesto niya, dito. Kaya lang, medyo masikip siya. Kung ipupwesto ko siya dito, masikip na yung kitchen. Kaya papalitan ko, ilalagay ko siya dito. Kasi kung hindi ko ito ililipat, yung saksakan ng rep, laging nakalitaw. Kaya dapat nandito siya, sa likod ng rep, para nakatago. Ayan. Itong mga gagamitin kong mga materyales para dyan. Isang flexible na PVC wire. At isang utility box. Gagamit ako ng grinder para mas mabilis. Ito yung gamit kong talim. Pang-simento. Ayan ang ka-grinder ko. Matigas banda dito, poste. Ayan, nag-grinder ko na. Ang susunod ko nang gagawin, sisilsiling ko na gamit itong concrete nail na may PPR pipe. Tapos papatayin ko na yung general switch para ito, yung wire dito, dudugtungan ko na para ilagay ko dito. Ayan. Itong gagamitin kong wire. Ito. Meron pa naman akong number 12 na wire. Ilalagay ko lang dito. Yan, no? Let's go! Game na! In-manipulay niya. Kagabi na aking color. Ngayon yung so eh kay. Sasalwan na mo na? Oo. Matibay pa pa sila ka dito. Ito, natapos ko ng i-grinder at silsilin. Ngayon naman, papatayin ko na yung general switch para madugtungan ko na yung kuryente. Lalagay ko na siya doon. Siyempre, papatayin natin ang general switch para safe na safe tayo. Ayan. Punta tayo sa general switch. Dito nakalagay ang aking general switch sa ilalim ng hagdan dito sa may bodega. Ito ang aking panel board. 16 branches yan. Ayan. 16 pieces ang circuit breaker. Ayan o. At isang main switch. Total na 17 pieces na circuit breaker. Iba-ibang amperes niyan. Ang pinaka main switch ay 100 amperes. So, papatayin ko na ngayon yan. Dahil pinatay ko na yung rep ko, papatayin ko na yan. Bababa ko lang. So yan, wala na tayong power. Kailangan kukunin ko yung dalawa na ito.
Ito na yung mga dinugtungan ko, yung dalawang wire. Ito na yon. Kailangan hindi magkatapat yung mga dugtungan. Ito yung isa kong dugtungan nandito. At ang isa ko pang dugtungan ay ito. Hindi sila magkatapat. Para sakaling mawalan ng tape to or ngatin ng daga, baka mag-short sila. Ayan. Ang layo nila sa isa't isa. Ayan. Sisimentuhin ko na to. Lalagay ko na itong flexible niya. Ito na yung mga dinugtungan ko. Ito yung isang dugtungan. Yung isa namang dugtungan, nandito. Nandito siya sa loob. Dapat hindi sila magkatapat para hindi magkaroon ng short circuit. Halimbawa, kainin pa yan ng mga daga. Ayan. Tatakpan ko na lang siya ng papel dito para hindi masimento yung loob niya. Ayan na yung nilagay ko. Papel dilihan na lang para medyo matigas. Ayan o. Ayan, pwede na. Sisimentuhin ko na yan. Oh, see? Nakatapos ako ng isang outlet. Sa wakas, natapos ko na. Ito na ang itsura niya ngayon. Inilipat ko na siya dito at gagawin ko na lang siyang one gang outlet. Yung isang outlet, ilalagay ko to sa gitna para isang piraso na lang. At bibili na lang ako ng takip. Bukas, mamasilahin ko na yan. Pwede na yan. Tapos maglilihan na ako. And ready to paint na. Salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye-bye!